Hey guys, nandito ako sa bathroom ba, naglaba. Binantayan ko ang washing machine kasi noong mga nakaraang araw or mga 2 weeks na or 1 week na siguro yung drainage pipe mag-overflow siya. So, ngayon, tinatanggal namin ang ito, ipakita ko. Ngayon lang, tinatanggal namin ito, the whole thing. So, bali dito, this area, na-stuck yung mga di kaya-ayang basta maraming mga na-stuck. So, yun, hinugasan ko. So bali ngayon, naglalaba ako. Binantayan ko kung hindi ba mali pagkabalik ng asawa ko, kasi ako ang nagtanggal nung naghugas ako ang nagtanggal, siya nagbalik. So di siya sure kung tama ba daw yun. So binabantayan ko kung mag-overflow ba siya ulit. So yun lang ang balita. Alam niyo ba guys, na nainis ako kanina, hanggang ngayon naiinis ako kasi kahapon may laro si Anakis doon sa malayo, 30 minutes ang biyahe namin. Tapos naiwanan niya yung eyeglass na protection sa mata tuwing maglalaro sila. So, naiwanan niya. So, nainis talaga ako ba? Tinatanong ko pa naman siya kahapon bago kami umalis sa video na yung sapatos mo, yung glass, nandyan ba sa bag mo? Sabi niya, nandoon. So, ngayon, kanina ko lang siya chine-check yung bag niya kasi nandun yung tubig niya. Pagtingin ko sa silala ng eyeglass, wala. Sus na, inis talaga ako. Inis. Nasira ang araw ko, buong araw. Mahal kaya yun, at saka may pangalan. At saka mahal, hindi lang mahal, bago ko pa yung binili. Mga last month pa yun. Kailan ba yun? Basta last month ko pa yun nabili. Tapos hindi pa masyadong nagamit. Nainis ako. Bata talaga. Kasi ang tagal niya siya ang huling lumabas. Yung iba nakaalis na. Siya ang pinakahuli kasi nag-CR pa daw siya. Pero bago nag-CR, nag-ano pa yan, nag-chika-chika. Kasi alam ko yung anak ko, maraming chika sa laro nila. So yun, nahuli. Pero yun ko lang, sabi niya, pinasok daw niya sa silanan, siguro sa ibang sisilan. So nag-hope lang ako na napasok niya sa ibang bata kasi magkapariha lang sila ng glass. So, yeah, bata talaga. Oh my God, basta, pero nainis talaga ako. Bago pa yun. So, yan lang guys, nangangawit na ang arms ko. Naglaba lang ako dito. Ow! Wait. So guys, okay na siya.
Na gano'n na siya kanina na gano'n tawag doon. Basta okay na siya, hindi na lumalabas ang tubig galing doon sa pipe. So, lalabas na ako. Ang ganda ang ilaw dito. Char. Tables. 1 season later. Hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. So, ngayon guys, update sa nawalang eyeglasses ni Anakis. So, nadala pala sa isa niyang kasamahan, classmate, kalaro. So, napasok niya sa bag niya. Or iwan ko si Eric siguro ang naglagay sa casing ng glasses. Iwan ko. So, ngayon, hindi muna namin makuha kasi nandoon daw yun sa bahay ng mama niya. Kasi ngayon, this week, nasa papa siya nakatira kasi separated sila. So, bali, bumili na lang kami ng extra na eyeglass. Ngayon is gold naman ang color niya. Gold. Bumili kami ng extra kasi bukas, Miyerkules, may training sila. At hindi pwede maglaro kung walang ganito. Kasi pang protection to sa mata nila. Kasi masakit yung bola pag matamaan. So, yan. Medyo mas mahal siya kaysa doon sa isa. At Medyas din. Pang training. Pang nila, uniform sa laro. Kasi yung medyas niya, nasira na din. May butas na. Pero pwede pa man siya yung mapiko. Ang tawag doon ay, basta ma-fold. Pero, yeah, bumili na lang din kami ng bago. So, yun, ako na nandoon pala sa isa niyang kasama sa paglalaro ang isang glass kasi bago pa talaga yun. Kaya, ako nagre-rage. So, yeah. Maglilinis sana ako dito. Madilim, guys. Ang snow nawala na. Kasi, kailan ba yun nagsimulang umulan, ha? Sa Sabado. Sabado ata yun. Or Biyernes ba? Basta, inulan na yung snow namin. So, maulan. At ang yan guys, maulan, very gloomy sa labas, very sad.